Ninya Tadoran po. Ninya, ano masasabi mo dito sa Dubai? Dito po ngayon sa Dubai si Ninya Tadoran para sa AXIS kasama si Rapi Tolpo in action. Medyo nahihiya pa si Ninya Tadoran. AXIS po, huwag kalimutan. 2019. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend